Nagkita kami ng boyfriend ko ngayon. Na-miss niya raw ako. Kaya pumunta siya sa bahay. Palagi kasi siyang busy this past few days. Marami daw ginagawa. Kaya sabi niya, babawi daw siya. Nakita ko ang phone ni Van. Tumunog ito, hudyat na may nag-text. Bakit cannot be reached ka? Tanong ng nag-text. Dennis ang pangalan. Sorry, hindi ko nasagot. Nag-charge ako. May ginagawa lang. Bakit? Reply ko sa kanya. Ayun naman madalas na dahilan niya sa akin kapag busy o cannot be reached ang phone niya. Himala, halos magdamag tayong magkausap araw-araw. Hindi ka naman nag-cannot be reached. Usap tayo mamaya ah. I miss you. Hindi ko namalayang tumulo na ang luha ko nang mabasa yon. Hindi mawala sa utak ko magdamag, magkausap, mahal. I miss you. He cheated on me. Again, and again. Nalaman ni Dennis na ako ang kausap niya sa text. Binawi niya lahat pero desidido na ako. Ang sinabi ko, mag-usap kami. Gusto kong malaman ang lahat, nagmakaawa ako. Anong alam mo? Isa ka ba sa kanila? Pinigilan ko, hindi umiyak. Nanatili ang tingin ko sa mga mata niya. Binabasa kung totoo ba ang binibitawan niyang salita. Ang tanga mo. Hindi mo siya deserve. Kasi selfish ka. Alam mo ba, ang mga problema niya, nasaan ka nung kailangan ka niya? Nasaan ka nung panahong lumuk siya? Galit na tanong niya. Sampal sa akin yon. Buti pa yung iba. Alam, samantalang ako na girlfriend niya. Kakausapin niya lang kapag gusto niya. Naghihintay sa kanya. Naghihintay na magsabi siya. Kahit anong pinit ko, wala akong magawa. Kung ayaw niyang magkwento sa akin, ikaw ang puntahan. Tigahantay lang ako. Napaamang siya sa sinabi ko. Namasa ang mga mata niya. Tulad ko, hindi rin niya mapigilang umiyak. Hindi lang ako. Marami kami. Marami kaming niloko niya. Isinipay sa iyo. Marami kaming nagpakatanga. At alam mo ba ang sinabi niya? Huwag kong sabihin sa iyo kasi ayaw niyang mawala ka. Ayaw kanyang masaktan. Pero kami, hindi niya naisip. Hindi niya kami inisip. Galit na sigaw niya. I'm sorry. Sorry. Ako na ang humihingi ng tawad sa ginawa niya. Kakausapin ko siya. Nang hingi ng pasensya, hindi ko magawang maggalit. Ang tanga mo. Dapat galit ka sa akin. Saktan mo ko. Dapat maliitin mo ko. Dapat husgaan mo ko. Malandi ako. Kapit. Ahas. Magalit ka. Niloko kita. Namin. Sabi niyang umiiyak. Hindi mo kasalanan. Nagmahal ka lang naman. Maling panahon nga lang kasi nasaktan niyo ako. Kakausapin ko siya. Gusto ko sa kanya mismo manggaling. Sabi ko at tinalikuran siya. I love you. Mahal na mahal kita. Malambing na sabi niya sa akin. Hindi ko alam kung bakit nasasaktan ako. Pakiramdam ko may mali, may hindi tama. Gusto kong maniwala sa sinasabi niya. Pero hindi ko magawa. Mahal mo ko. Wala ka namang iba, hindi ba? Garalgal ang boses ko. Alam ko na ang sagot. Bakit pa ako nagtatanong? Mahal na mahal kita. Walang iba. Hindi ako naghanap ng iba. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Niyakap niya ako. Kaya lalong masakit. Bakit? Nagsinungaling ka. Gusto kong tanungin,
sa kanya pero tanging yakap na lang din ang nagawa ko. Parang tinutusok ang puso ko. Nanghihinayang ako sa araw, linggo, buwan at taon na pinagsamahan namin. Akala ko hindi niya magagawa. Hindi niya magagawa uli pero nagkamali ako. Nang hihina ako sa sarili kong katangahan. Niloloko na ako pero nanatili akong tahimik. Kinikimkim ang lahat. Ang mas masakit, wala akong nararamdamang galit, awa. Meron ako awa sa sarili ko at sa mga babaeng nasaktan niya. Naging iritado siya sa akin kapag kinukulit ko siya, nagagalit siya. Nakuha na rin niya akong sigawan. Minura na rin niya ako na hindi niya naggagawa noon. Nagtuloy-tuloy ang usap namin ni Dennis. Nalaman ko na yung password na FB niya hindi pala talaga galing sa isang movie. Pangalan pala yon ni Dennis at ang mansari niya. Sobrang sakit pero nanatili ako. Kahit masakit, nanatili ako. Nananahimik. Sino yung Dennis? Tanong ko out of nowhere. Sino Dennis? Wala akong kilalang Dennis. Rinig ko sa boses niya ang irita. Sino yung Stacy? Kung ayaw mo ng Dennis, Stacy na lang. Hindi ko mapigilang umiyak. Hinawakan ang mukha niya at iniharap sa akin. Kailan nagsimula? Diretsong tanong ko. Hindi siya makatingin. Umiiyak na ako't lahat pero wala akong makuhang sagot sa kanya. Kailan mo pa ako niloloko? Tanong ko. Ano ba? Wala nga. Wala ka talagang tiwala sa akin no? Mas pinapaniwalaan mo pa yung iba kaysa sa boyfriend mo. Galit na sigaw niya at lumayo sa akin. Pinarinig ko ang record ng pag-uusap namin ni Dennis para akong babagsak ng hihina. Umamin ka lang. Ayos na ako. Aminin mo lang lahat. Okay na ako. Kakalimutan kong lahat. Sabihin mo lang sa akin. Sa'yo ako maniniwala pag mamakaawa ko. Wala akong iba. Ikaw lang ang mahal ko. Huwag kang maniwala sa kanila. Sa akin ka lang maniwala. Huwag mong hayaang sirain nila ang relasyon natin. Sabi niya at lumapit. Hinalikan ako sa noo at niyakap. Lumipas ang araw. Maraming nagbago para akong namanhid. Sino ba namang matutuwa pa kung alam mong nagsisinungaling at niloloko ka na? Ang daming alibay, excuses kapag wala siya. Dinadaan niya sa galit. Ibinabalik niya ang kasalanan niya sa akin. In the end, ako ang masama. Ako ang may kulang. Ako ang may mali. Anniversary namin ngayon, pero wala akong narinig o nakuhang bati mula sa kanya. Baka may sorpresa o kaya naman busy lang. Kaya napagpasyahan kong pumunta sa kondo niya. Tutal, may speaking naman ako. Bibili na lang ako ng cake. Hours had passed. Nag-red dress lang ako and black shoes. Hinanda ang sarili para sa reaksyon niya. And I'm so excited. Matutuwa siya for sure. And hindi naman kasi ako clingy type and ma-effort na girlfriend. Nandito na ako sa tapat ng kondo niya. Kukunin ko na sana yung card, kaso nakita kong bukas na. Kaya pumasok ako dahan-dahan. Hindi bukas ang ilaw pero makalat. May kaluskos din akong narinig. Hindi ako gumawa ng kahit anumang ingay. Inilabas ko ang cellphone ko. Inilapag dahan-dahan ang cake sa lamesa at pumunta sa kwarto na walang ingay. Rinig ko ang sigaw ng kung sino. Ayaw ko mang matukoy. Nakusa ang paa ko. Nanginginig ang kamay ko. Kaya pala,
May mga nagkalat na damit ng babae dito. Binuksan ko ang phone ko at dahan-dahang itinapat sa pintuan. Kita ko ang kababuyang ginagawa nila. Nandidiri ako, nasusuka. Hindi ko mapigilang umiyak habang binibidyohan ko sila. Hindi ako makatigil. Ang sakit-sakit. Di ba anniversary nyo? Sabi ni Dennis, I don't care. sagot ng boyfriend ko. Nanatili akong nasa pwesto ko at nakikinig. Hindi ko na tinapos. Nang hihinaman, ay tumayo ako at kinuha ang cake na dala ko. Wala akong iniwan na bakas na nagpunta ako sa kondo niya. Nanatili akong tahimik at kinikimkim ang sakit. Nang makauwi ako sa bahay, hindi ako umiyak, nanatiling tulala. Paulit-ulit pinapanood yung kababuyan nilang dalawa. Hanggang sa maggabi, nakita kong tumatawag siya pero wala akong sagot. May mga tad-tad na rin ng chat at messages mula sa mga kaibigan ko, sa kanya at sa magulang ko. Pero wala akong sinagot ni isa. Akala ko ako ang mangsosorpresa. Ako pala ang masosorpresa. Lumipas ang araw. Wala akong paramdam. Kung magpunta man siya sa bahay, hindi ko minubuksan. Nandidiri ako. I'm done. Tapos na ako na kakapagod. I miss you. Sabi niya na magkaroon siya ng pagkakataong makausap ako. I don't miss you. Nakangiting sabi ko sa kanya. Kita ko ang kulat sa mata niya. Charlene, Akmang hahawakan niya ang kamay ko. Nang bigla akong umatras. Maghiwalay na tayo. Ayoko na. Pagod na ako. Sabi ko at tinalikuran siya. please, huwag naman ganito. Anong gusto mo? Gagawin ko. Please, huwag mo lang akong iwan. Sabi niya at niyakap ako mula sa likod. Sabihin mo sa akin, niloko mo ba ako? Sino? Si Dennis? May nangyari ba sa inyo? Tanong ko. Sinasaktan ko lang talaga ang sarili ko. May manlolo ko bang umamin sa kasinungalingan nito? Hindi kita niloko. Kaibigan ko lang si Dennis. Maniwala ka. Walang nangyari sa amin. Umiiyak na sabi na iniharap ako sa kanya. Ina-expect ko na sasabihin mo yan. Maghiwalay na tayo. Nandidiri ako sa iyo. Sa inyo. Kung i-deny mo pa ulit, panoorin mo yung video na isesend ko sa iyo. Umalis ka na sa buhay ko. Pinagsisisihan kong ibinigay ko sa iyo ang lahat sa walang kwentang lalaking katulad mo. Sinampal ko siya, saka siya tinulak at tinalikuran. Now I know my worth. I love myself more than him. Now, I finally let it go because now I accepting the fact that I'm not the only